So ayan mga paps, good morning po. Magandang umaga po sa ating lahat. Mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao. So update po tayo dito po sa ating gagawin ngayon. So kararating ko lang ngayon mga paps. Napuyat tayo dahil nag-rescue po tayo kagabi sa Binondo. So ito mga paps, ang gagawin natin ngayon, bali ang pumasok kahapon ay 4 na trouble. So una ito, yung ating Porichil 1. So ayan, preno ang problema nito mga paps. So nabigyan ko na kahapon yan, nakalas na. Tapos ito na yung kanyang mga pyesa. So meron tayong 4 na wheel cylinder. Magpapalit tayo dyan, 2 dito, tapos 2 sa kabila. Tapos magpapalit na rin tayo ng oil seal nyan, outer. So ayan, sa kabila, nakalas na rin. So ito. Yan. Bali ito mga paps, papalitan na rin natin yan. 2, isang seat. So maliban dyan, meron pa tayong pumasok na ibang trouble mga paps. Ito naman, na-raker. Galing pa sa Maynila mga paps. Ang makina naman ito is Porichil 1. So ayan, ito ay nahila kahapon ng towing. Bali ang problema nito is na-troubleshoot ko kahapon. Itong kanyang kuryente mga paps, ito bali ito yung kanyang sa shut off valve. Ayan po. Ayan. May kuryente po ito. Itong ating wire ng shut off valve. So ang ano ko po dyan mga paps na troubleshoot ko, ito po yung kanyang yung shut off valve nya. Ayan mga paps, yan, yung bilog na yan. So bali ito yung wire na yan. So bali ito, meron na po tayo ding pyesa para dyan. Ayan po, shut off valve. Yun po ang dahilan nya, kaya hindi na siya umandar yung ating shut off valve. So ayan, pangalawang trouble po kahapon. So bali, meron pa tayong isang pumasok na trouble uli, panibago mga paps. Ito rin ay ayan, bali ang problema naman ito yung na-raker kagabi ay na-rescue ko kagabi, pinunta namin kagabi. Kaso ang problema naman ito mga paps, hindi na po pumasok ang kanyang kambyo. Ito yung tumirik sa Binondo. Ang problema niya, tumukod yung kanyang clutch. So hindi na siya ngayon may pasok ang kambyo. So ayan, may hangganan mga paps. Ayan, dapat din yan hanggang dito. So wala, ayan, hanggang dyan lang. So ngayon hindi may pasok yung kanyang kambyo. So ang naging problema naman ito mga paps ay yung kanyang ito po sa ilalim paps, yung kanyang dyan po sa loob ng ating clutch assembly. Ang naging problema po dyan mga paps ay yung kanyang pressure plate at saka release bearing nadurog po. So tumutunog siya pag inaapakan ng clutch. So ang gagawin natin dyan ay ibababa po itong ating transmission. Ang makina nito is 4GB1. So baba din natin yan. Titingnan natin yung pressure plate tapos yung kanyang release bearing. So pangatlo yan mga paps. Ito naman puton. Ito ang problema naman nito mga paps is preno din. So ayan, bali nagsabay-sabay sila. Ito, meron na rin pyesa yan. Ayan, 2. Bali kakabit na lang natin yan. So lahat po ng ating ginagawa ngayon meron na pong pyesa. Nakakuha na po kahapon yan. So meron pa tayong isa. So ayan, yan lang naman yan ang gagawin natin dyan. Ito. So meron pang isa. Nandito. Yung ating adventure. Yan. Ito naman adventure na automatic transmission. So ayan, automatic transmission, adventure. Tapos naka-automatic siya. Tapos may turbo. So ayan. Yan mga paps, automatic transmission. Tapos may turbo pa siya, intercooler turbo. So ayan. Bali ang problema naman ito mga paps is ito, yung kanyang hose. Meron na po tayong pyesa dyan. Yan, bali 2. Hose lang po ang problema. Ang problema ng hose niya is nabiyak dito, yung kanyang power steering hose. So dito nakakabit yan mga idol. So ayan, yung hose na yan. Papalitan natin yan. Ito. Yung hose na ito mga paps. So ayan, magbasa-basa pa. So yan lang ang gagawin natin dyan. Tapos yung ating isang makina doon na papandarin. So paandarin na natin yan kasi meron na tayong langis. Ito mga paps, yan yung aking mga trouble. Bali nagsabay-sabay sila. Ayan.
Kaya pare. So bali ito mga paps, meron na tayong langis para dito. Ito hindi pa po mapandar dahil wala pa po siyang langis. So ito meron na tayong bagong dumating mga paps na langis. So sasalin na natin yan, tapos paandarin na natin yan para matapos na. So ayan, hanggang dito na lang ang aking video mga paps. Bali, video natin to bago natin paandarin. Maraming salamat po. So start na po tayo ng trabaho. Yung ating mga pinakita na mga gagawin na sasakyan. Bali, 5 unit ang meron tayo ngayon na mga minor trouble. Hindi naman sila major, mga minor lang yan mga paps. So madali lang siguro yan. So hanggang dito na lang po. Papandarin pa lang natin. Subukan natin kung aandar tong problema na ito. Kasi kahapon pa itong mga paps. Bali nakapagpahinga siya hanggang ngayong umaga. So pandarin natin. So ayan, may cranking. Tayo pa natin. So start natin. So wala po. Ayaw po umandar. So ito mga paps, yung kanyang ano rito. Yung kanyang fuel lines mga idol, mayroon pong ano yan, may diesel. So ang napansin ko dito, ang kanyang makina, ayan po. Ang kanyang makina is for a cheap one. Ayan, for a cheap one po makina. Pero po, pagdating po dito sa kanyang camshaft, ayan, yung kanyang camshaft is pang 4H L1. So ayan po yung kanyang camshaft, pang 4H L1, ayan po. Ayan, may double timing. Ayan, dalawa po yung kanyang merong maliit, merong malaki. Ibig sabihin po, pang 4H L1 po itong kanyang camshaft na nakakabit, hindi po pang 4H L1. So ayan po yung kanyang timing. Ayan. Sa nakaka-relate po dyan ang HL1, ayan po, pang 4H L1 yan. Ayan po, pang 4H L1 yung kanyang camshaft. So ito, bali ang gagawin natin dyan mga paps is ita-timing natin, titingnan natin yung kanyang timing kung tama. So ayan, update. Dito tayo magbabase sa bali hindi na natin yan susundin mga paps. Ito, naligaw tayo dyan. Bali dito tayo pupunta sa ano, hindi pa natin naiikot, pero dito tayo magbabase sa top din yan. Ayan. So ikotin natin. So ito mga paps, ayan na po yung ating makina. So ayan, pinandar ko na yan mga paps para may share ko lang po sa inyo. Ngayon ang ginawa ko dyan, nang dahil po hindi siya maandar, is tinignan ko rin yung kanyang timing. So ayan, okay naman yung kanyang timing. Dito sa pulley, okay naman. Tapos dito po mga idol, ito po yung binalitan ko, yung ating shut off valve. Bali yan yung ating shut off valve na pinagpalitan. So ayan, bali nagrekta muna tayo dito mga paps. Yan doon sa positive. Bali ito po yung dati. So pinotol po natin yan. So pandarin natin mga idol. Pandarin natin. So ayan po mga paps. Ayan po, mandar po siya. Ayan. So ayan ang naging problema, yung ating shut off valve. Ayan. So tapos ito babaybayin natin ito mga paps kung nagluloko yung kanyang electrical. So ayan yung ating lang ng pompa. So ayan ang ating pinalitan lang, yung shut off valve na yun mga paps. So hanggang dito na lang mga idol. Patayin na natin. So ayan, bubuin na lang natin yan, yung mga ano na yan, mga tornilyo. Bubuin na natin yan, pati yung cover, pati yung ano dito. So bilib din ako sa gumawa na ito mga paps. Ang kanyang makina, fully chip 1, pero yung kanyang camshaft na kinabit, pang 4H L1, ayan po. Doble yung ito yung palatandaan yan. Doble yung kanyang pulley. Merong maliit, merong malaki. So ayan. Ayos din gumawa. Shout out sa iyo, Barikoy. Ang galing mo. Ayan. Buhay na natin yan mga paps.